Hello, good day to you everyone. Magandang umaga po sa inyo lahat. Kung nga pala si Kuya Chenyo, kaya may tuturo lang akong isang bagay na pwede makatulong sa atin ngayon habang nagka-community quarantine po tayo. Ito, natutunan ko ito mula ng pagkabata ko kasi ito lagi ginagawa ng mga magulang ko. Habang ako ay may lagnat, may sipon, may ubo, nalalamig yung katawan ko, ito ginagawa ng magulang ko. Isa lang, baka makatulong to, baka ito isa ito sa makatulong sa atin na mawala yung kunyari meron kang sintomas ng virus sa katawan mo. Kunyari may sintomas ka, nararamdaman sa katawan mo, baka may virus or yung tatawag natin ngayon yung coronavirus. No, baka isa to sa makatulong, baka isa to sa mga alternatibong gagawin natin kahit nasa bahay lang tayo, at least maagapan natin, no, na hindi maagapan natin na mapatay yung virus sa katawan lang natin, na hindi tayo makahawa sa iba. Okay, so ito lang, simple lang, madali lang gawin. So mag-prepare ka lang po ng isang kaserola o di kaya kahit rice cooker, no? Magpakulo ka lang ng mainit na tubig. Kulo ka lang ng mainit na tubig, lagyan mo ng asin o kaya luya, dahon, gamot ng luya, ugat ng luya. Pasensya na po kasi bulol ako magtagalog kasi Bisaya ako. So, ugat ng luya or di kaya asin, ilagay mo doon sa pinakuluan mong tubig ng mga 15 minutes, pakuluan mo. Pag mainit na siya, tanggalin mo siya doon sa area na may apoy o anong ginagamit mo dyan, rice cooker. Tapos, kumuha ka ng kumot. Lagay mo yung kaserola o rice cooker doon sa gitna. Okay? Umupo ka, lagay mo sa gitna ng dalawang paa mo. No? Tapos ano mo yung kumot sa buong katawan mo, ano tawag nito? Yung sa Bisaya pa is itabo, no? Itakip mo sa buong katawan mo yung kumot para yung init na galing po sa kaserola hindi po lalabas sa kumot. Kumbaga, na kukuha mo lahat ng init sa buong katawan mo. Okay, doon sa katawan mo pupunta yung init at mahihigop mo yung usok no, na mainit. At mararamdaman mo na papawisan ka ng maraming pawis niyan, lalo na sa init nito. At after niyan, matatanggal yung lagnat. Yung lagnat mo, sipon, ubo, pagkatapos mong gawin yung bagay na yan. After mafe-feel mo yung ang gaan-gaan ng katawan mo. So, yun lang naisip kong bagay, no? Baka isa to sa alternative mo makapag-prevent ng virus sa katawan mo, no? So, kasi kailangan natin ng mainit, di ba? Kailangan mainit yung katawan mo, mainit yung area para mapatay yung virus. Baka isa to. Hindi lang natin alam, no, guys? So, sinishare ko lang kung anong nalalaman ko. Nasa iyo na po. Kung maniwala ka, nasa iyo na yun. Baka isa yan sa alternative na pwedeng gawin natin. At saka, wag na tayo pong labas ng bahay ngayon habang naka-community quarantine po tayo. Guys, ingatan po natin sarili natin. Saka, concern din tayo sa mga kasama natin sa bahay. Diba? Sa mga tao. Guys, kailangan natin mag-stay muna sa bahay habang naka 1 month quarantine pa po tayo, no? Sa mga nagtatrabaho, mag-ingat po kayo. Sa mga frontliners natin dyan, God bless you, mag-ingat po kayo, keep safe po, dapat nakamask po kayo palagi. At maraming salamat po dahil andyan kayo, mga bagong hero po natin, ang mga Pilipino, no? Mga nurse, police, sundalo, mga other medical staff,
and the doctors. Okay? Salamat po dahil nandyan kayo. Sana safe po kayo sa araw-araw na gagampanan yung mga gagawin para sa ikabubuti po ng lahat ng mga Pilipino. I salute you. Sino man kayo, I salute you all. Thank you guys and God bless. So yun lang.